Kailan pa naging kalokohan pinagdirawang natin ng karawan mo? Nung hindi ko pa alam kung sino talaga ako. Dinalan kita para isusot mo para bukas. Ito kasi yung kauna-unahang beses na ipapakilala kita sa mga boss namin. Bakit di ka pa nakabihis? Darating na mamaya yung mga bisita mo. Ang gusto ko, katahimikan at kasagutan. Wala na tayong dapat pag-usapan pa. Teka, parang narinig ko ng himig na yan ah. La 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 la. Anak niyo po ba si Brian? Boss Romeo, maawa po kayo. Ang totoo. Magandang umaga po. Magandang umaga po, sir. Magandang umaga, sir. Sino kayo? Sino nagpapunta sa inyo dito? Ako anak. Pinapalinis ko sa kanila buong bahay para bukas. Bukas? Bakit? Ano meron? Nakalimutan mo na ba anak? Karawan mo na bukas. Kaarawan? Kalokohan? Pwede bang iwan niyo muna kami? Lumabas muna kayo. Sige po, sir. Tara, pre. Tara. Kalokohan? Kailan pa naging kalokohan pinagdirawang natin ng karawan mo? Taon-taon naman natin ginagawa to ah. Noon yun pa. Nung hindi ko pa alam kung sino talaga ako. Ngayon, alam ko pa ba kung kailan ako pinanganak? Paano niyo naman na-invento tong petsyang to, ha? Bukas kasi ang araw kung kailan kita nabundol. Kaya yun ang naisip kong petsa sa karawan mo. Kung kailan ka dumating sa buhay ko. Kita nyo? Di isang malaking kalokohan lang pala yung kaarawan ko taon-taon. At sino rin ba may sabi sa inyo na gusto kong magdiwang? Anak, tayo-tayo lang mga tawan sa opisina. Simpleng ganap lang kaya walang masama dun. Oo, walang masama doon. Ang masama lang, yung katanungan sa isip ko na hindi nyo nasagot noon. Gusto mo ba talaga malaman kung sino ang mga magulang mo? Oo nga pa, gustong gusto. Pasensya ka na anak, pero hindi ko masasagot yung tanong na yan. Bakit hindi nyo masagot? Natatakot kayo? Nahanapin ko sila at iwan ko kayo, ha? Hindi anak, hindi ganun. Bakit nga? Ngayon nyo sabihin pa kung dapat ba akong magdiwang. Gayong wala kayong naibigay na sagot sa akin. Kung kaya ko lang sagutin anak, sinabi ko na. Kaso wala eh. Di ko alam kung sino mga magulang mo. Mag-isa kang naglalakad sa kalsada noon. Sa tingin mo, nandito ka sa akin ngayon? Kung kasama mo sila noon? Hindi ko naman pagkakait sa'yo ang totoo anak, kung talagang kilala ko sila. Hindi ko alam kung maniniwala pa ako sa inyo o hindi na. Dahil pagkatapos ng nangyari at ginawa nyo, pasensya na pa. Pero hindi ko alam kung magtitiwala pa ako sa inyo. Hindi kita pipilitin anak, kung ayaw mong maniwala sa akin. Wala akong ibang sasagot, kundi yun lang. Pasensya na ho kayo. Pero wag nyo na akong asahan na harap ako sa gusto nyong mangyari. Diyos ko, hindi ko alam na magiging masama akong ama sa anak ko dahil sa lahat na nagawa kong paglilihim sa kanya. Tulungan niyo po akong mahanap ang tunay niyang mga magulang. Kung yun lang po ang makakatanggal ng galit niya sa akin. Handa po akong suko ang pagmamahal ko sa anak ko. Magsagot lang ang lahat ng katanungan niya. Pare, sa tingin mo, anong mangyayari bukas sa ganap sa bahay nila, boss? Hindi yung kaarawan ni Sir Brian. Ano pa nga ba? Maupo ka nga muna. Nahirapan ako sa'yo dyan eh. Oh, sub ka doon. Hindi yun ang ibig kong sabihin, pre. Ano nga? Bakit? May alam ka pa bang ibang mangyayari bukas? Hindi. Yung tungkol sa away nila mag-ama, sa tingin mo, okay na sila?
Yun ang hindi ko alam, pre. Yan ang sinasabi ko sa'yo, pare. Sa tingin mo, haharapin tayo ni Sir Brian pag andun si Boss Romeo? Haharap naman siguro yun. Mga professional sila. Paano kung magkagulo silang mag-ama, mag-away sila sa harap natin? Ano ba naman ang mga iniisip mo? Advance ka naman mag-isip. Sinasabi ko lang yung posibleng mangyari dahil sa nakikita kong salagay ng mag-ama. Pare, huwag na nating isipin yan. Tignan na lang natin ang mangyayari para bukas. Ikaw naman pare, sinisira mo naman ang araw ko. Imbis na magandang mood ko para bumili ng isusot ng asawa ko para bukas. Nako, mabuti naman at naisip mo yan, pre. Oo pare, naisip ko kasi madami akong kasalanan at pagkakamali sa asawa ko. Simula nung nawala yung anak namin. Kaya nga, Biro mo, sinisi ko siya sa lahat. Sinabi ko na kasalanan niyang lahat kung bakit kami nagkaganito. Pero ang totoo, may kasalanan din ako. Aminado naman ako, natuto lahat yung sinasabi niya. Puro sarili ko lang iniisip ko noon. Trabaho, promotion, samantalang pabayaan ko sila. natutuwa ako dahil kahit papano, naisip mong may mga pagkukulang ka at pagkakamali rin sa asawa mo. Kaya dapat lang na bumawi ka at iparamdam mo sa kanya na hindi siya nag-iisa. Malay nyo, gumawa ng milagro ang Diyos. Mahanap nyo yung anak nyo. Oo nga pare, pero kahit ako nga ayaw ko na rin umasa. Kahit yung misis ko, nawawalan na rin ng pag-asa na mahanap pa namin yung anak namin. Pare, sabi nga nila, hanggat may buhay, may pag-asa. Tama ka pare, matatanggap din namin siguro ang lahat pagdating ng araw. Tama yun, pare. Sige, mauna na ako. Salamat pare sa mga payo mo. Wala yun. Sige. Ruby! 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 Oh, Bakit? para sa'yo. Ano to? Dinalan kita para isusot mo para bukas. Naku, dapat hindi ka na nag-abala. May maayos pa naman akong damit sa aparador kahit medyo luma na. Gusto ko kasing maging maayos ka at presentable bukas. Ito kasi yung kauna-unahang beses na ipapakilala kita sa mga boss namin. Pati na rin sa mga ibang kasamahan ko. Naku, kung nagdadalawang isip ka, pwede naman akong hindi sumama sa'yo bukas. Hindi pwede. Gusto kitang isama. Gusto kong makita nila ang maganda kong asawa. Sigurado ka? Maraming salamat, Masong. Salamat, mahal ko. Patawarin mo sana ako sa lahat ng nagawa ko, Ruby. Alam kong malaki ang nibigay ko sa iyong sakit at bigat na nararamdaman. Kaya hayaan mong bumawi ako sa iyo simula ngayon. Simula ngayon, tutulungan na kitang gamutin ang sugat sa puso mo at mawala ang sakit na nararamdaman nito. Sabay tayo magdadasal palagi na sana makita pa natin ang anak natin at makasama natin siya muli. Pero kung wala namang ibigay na kasagutan ng Diyos, pinapangako ko rin na tutulungan kitang paganin ng lahat. Hanggang sa unti-unti nating matanggap kung anong kapalaran ng anak natin. Maraming salamat, mahal ko. Hindi talaga ako nagkamaling huwag kang sukuan. Bakit kaya hindi pa lumalabas yung batang yun? Oh, Brian! Bakit ba? Ano bang problema nyo? Ikaw ang problema ko. Oh, anong oras na? Bakit hindi ka pa nakabihis? Darating na mamaya yung mga bisita mo. Sino ba kasi may sabi sa inyo na ituloy nyo yung handaan na yan? Kailang naman yung may gusto nun eh. Ako, ayoko. Hindi ko pwedeng i-cancel to dahil nasabihin ko na lahat ng mga empleyado natin. Pues, problema nyo na yun.
Labas na ako sa kung anong ganap ngayon. Pumayag na akong wag ganapin dito sa bahay. Nagpa-reserve na ako sa malaking restaurant. Ano pang gusto mo? Ang gusto ko, katahimikan at kasagutan. Yun lang. Tapos ang usapan pa. Kaya kong ibigay ang katahimikan na gusto mo. Pero ang kasagutan, wala akong may bibigay sa'yo. Dahil maski na ako, wala akong alam na sagot. Yun naman pala eh. Pues, wala na tayong dapat pag-usapan pa. Mahal, halika na. Baka hinihintay na tayo ng mga kasamahan natin doon. Sandali lang, mahal. Inayos ko pa kasi itong damit ko. Okay na ba tong ayos ko, mahal? Ang ganda pa rin ng asawa ko. Parang nagbalik ang itsura niya nung panahon nililigawan ko pa lang siya. Mahal, natulala ka na dyan. Masaya lang ako kasi napakaganda mo. Salamat, mahal, ah. Ano, tara na? Sige. Oh, ka pala dyan. Halika, maupo ka muna. Hintayin natin sila Masong. Yung mga ibang kasama natin, pinauna ko na sa resepsyon. Sige, boss. Dito ka muna, Jiara. Salamat po, boss. Oh, pare Masong. Mari Ruby. Ang ganda mo naman. Salamat. Halika kayo, mapaw muna kayo. Salamat, pare. Pre, asan sila Sir Brian at Boss Romeo? Bakit tayo lang yung nandito? Sabi ni boss, yung iba nasa resepsyon na. Ah, ganun ba? Eh si Boss, asaan? Ah, nandun. Pumasok sa kwarto ni Sir Brian kanina. Saan ka pupunta? Gusto ko lang sanang tingnan yung mga picture nila doon. Ano ba nangyayari sa inyo? Para kayo nakakita ng multo. Ah, Mare, pasensya ka na. Ayaw kasi ni boss namin yung pinapagalaman yung mga gamit nila dito. Oo nga. Di ba sinabi ko sa'yo, Mahal, na maraming CCTV dito sa loob ng bahay? Ah, oo nga pala. Pasensya na kayo. Umayos ka, anak. Kahit ngayon lang. Sinabi ko naman na sa inyo, hindi ako lalabas ng kwartong to. Kung gusto niyo magdiwang, kayo na lang. Kahit sa huling beses na lang sana, anak. Maging profesional ka. Nakakaya sa mga bisita mo. Bisita ko, bisita nyo. Kayo lang naman nag-imbita sa kanila eh. Kaya bisita nyo lang. Pakiusap naman, anak. Harapin mo naman sila. Kahit ngayon lang. Isang tabi muna natin kung anong meron tayo. Pwede ba? Lalabas na wala kang pinag-aralan kung ganyan ang aasalin mo. Pag-iisipan ko muna. Lumabas muna kayo. Dumating na si JR kanina. Baka nandyan na rin si Masong at saka yung asawa niya. Hintayin ka na lang namin sa labas. Anak ha, sumunod ka na. Magandang umaga sa inyo. Antayan lang natin yung anak ko. Nagbibihis lang siya. Magandang araw po sa inyo. Happy birthday po sa anak nyo. Boss,
Siya nga pala yung asawa ko, si Ruby. Ah, siya pala. Maganda pala yung asawa mo, Masong. Siyempre naman, boss. Ah, ikaw Gia, asan yung asawa mo? Pasensya na kayo, boss. Alam niyo naman, yung asawa ko, kapapakanak lang. Walang mag-aalaga sa baby namin. Ganun ba? Bakit parang may humihila sa akin? Para tingnan ko ang mga yon. Hay nako, wag na lang. Nakakahiya. Pare Masong, pwede mo ba akong samahan? May kukunin lang ako sa sasakyan. Boss Romeo, may kukunin lang po kami. Sige, pre. Mahal, dito ka lang muna, ah. Sige, mahal. Sige, sisilipin ko lang yung anak ko. Sige po. Teka, parang narinig ko ng himig na yan ah. Kanino ko na ba narinig yan? Hindi ko na maalala. Mabuti na lang, mabait yung bayaw ko. Pinaram yung sasakyan. Oo nga. Ano pre? La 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 la. Ah, malapit nang lumabas yung anak ko. Pantay na lang. Masong, Boss Romeo, mawalang galang na po. Anak niyo po ba si Brian? Oo, bakit? Mahal, anong klaseng tanong yan? Masong, yung kantang yun, hindi ako pwede magkamali. Boss Romeo, maawa po kayo. Uulitin ko yung tanong ko. Anak niyo po ba talaga si Brian? Hindi ko na kayang itago ito. Ang totoo, hindi ko tunay na anak si Brian. Diyos ko. Mahal, ayos ka lang ba? Boss, totoo ba ang sinasabi niyo? Ayos ka lang ba? Oo. Ayos lang ako. Nabigla lang ako. Pare Masong, hindi kaya tama yung kutob mo noon? Boss Romeo? Ito po ba si Brian? Nung makita nyo? Teka, bakit meron ka nito? Sandali lang, may kukunin lang ako. Ito, tignan mo. Masong. Masong, anong ibig sabihin nito? Kilala niyo ba si Brian? Boss, hindi ko pala nasabi sa inyo. Matagal na pong nawawala yung anak namin. 20 taon na pong lumipas. Pero wala na pong balita kung nasan siya. Kaya nung nakita ko ang mga litrato ni Sir Brian, kinutuban ako. Pero kinumbinsi ako ni Pare JR na imposible maging siya dahil naging Amerika siya. Inilihim ko rin sa asawa ko dahil ayaw kong manggulo sa pamilya nyo at sa trabaho ko. Pero iba ang nararamdaman ng puso ko simula noon. Yung lukso ng dugo. Hindi po mawawala yun
tuwing magkikita kami ni Sir Brian sa opisina. Bakit di nyo sinabi ng mas maaga sa akin para maging mas malinaw sa amin ang anak ko? Sa kanya kung pag narinig yung kantang yun. Kinakanta yan ni Brian noon. Siguro naalala niya yung nanay niya nung kinakanta niya yun. Oh, bakit ganyan yung mga itsura nyo? May problema ba? Ibig niyo sabihin, nang dahil sa kantang yun, si Brian ang... Opo. Dahil kaming dalawa lang po yung nakakaalam sa kantang yun. Si Brian po yung nawawala naming anak. Siya po si Jairus. Ako? Oo. Ikaw yung nawawalang anak namin. Dahil yung kantang kinakanta mo, ako, si nanay mo ang nagturo niyan. Kanta ko yan. Simula sanggol ka. Kinakanta ko na yan sa'yo. Diyos ko. Nakita ko na yung anak ko. Sabi ko na nga ba, una pa lang kitang nakita, ramdam ko na. Hindi na umalaga sa akin kung paano tayo nagkahiwalay. Ang mahalaga, nakilala ko na po kayo. Pa, sorry. Pero maraming salamat ho sa lahat. Pero hindi ho ibig sabihin nun, iiwan ko na kayo. Mananatili ho kayong papa ko. Pero anak, ayaw mo ba kami makasama? Oo nga, Sir Brian. Ang tagal kang hinintay ng mga magulang mo. Labis yung pangunguli nila sa'yo. Oo nga anak, di kita pipigilan sa gusto mo. Kaya huwag ka mag-alala sa akin. Ayoko pa. Hindi ko kayo iiwan. Pero gusto ko pa rin po makasama yung mga tunay kong mga magulang. Kung ayos lang sa inyo, dito na lang kayo tumira para makasama niyo si Brian. Ayos lang po ba sa inyo? Baka makagulo lang po kami dito sa bahay niyo. Mahal ko ang anak ko. Bakit ko naman gagawin yun? Lahat gagawin ko kung anong magpapasaya sa kanya. At higit sa lahat, para mapatawad niya ako. Patawarin niyo din po sana ako pa sa mga nasabi ko sa inyo na hindi maganda. Alam ko po, naging bastos ako sa inyo nitong mga nakaraan. Wala kang dapat ihingi ng tawad, anak. Dahil alam kong kasalanan ko yun. Kaya mo nagawa yun. Pare Masong, pumayag ka lang sa inalok ni boss para pare-pareho niyong makasama yung anak niyo. Sir Brian, maswerte ka dahil may mga magulang kang nagmamahal sa'yo. Kaya sana, mahalin mo rin sila ng pantay-pantay. Huwag ka mag-alala, JR. Susundin ko yung mga sinabi mo. Nagpapasalamat po kami sa inyo, Boss Romeo. Dahil kayo po ang nakapulot sa anak namin. Hindi niyo po siya pinabayaan. At binigyan niyo po siya ng buhay na masigit pa sa pinapangarap namin. Kaya nga po, boss, utang namin ang buhay niya na mayroon siya ngayon. Wala kayong utang sa akin.
deserve ni Brian ang buhay na meron siya ngayon. Dahil naging mabuti at masunurin siyang anak sa akin. Kaya mahal na mahal ko siya. Mahal na mahal ko din po kayo pa. Maraming salamat din po sa inyo. Dahil hindi po kayo tumigil sa paghahanap sa akin. Mahal na mahal ko din po kayo. Kahit kailan, wala talagang imposible sa Panginoon. Basta manalig ka lang at huwag mo lang ng pag-asa. Ibibigay at ibibigay niya ang isang bagay na pinagdarasal mo sa tamang oras.